Hello mga Yinyens! Mayans no, araw na ano ngayon, Webes no, May 8 ngayon mga Yinyens no, May 8. Mayans no, Lunes no, ang eleksyon, May 12 no, papalapit na ng papalapit mga Yinyens no, yung ating ano, halalan no, nakasalalay ang boto ng mga Yinyens sa mga kapangyarihan ng mga kandidato ng tumatakbo. Kasi kung hindi dahil sa ating mga Yinyens no, wala sa posisyon, wala sila sa kanilang trono. Kaya nasa ating mga Yinyens ang nasa dulo ng ating pagmarka ang kanilang kapangyarihan. Kaya sa araw ng Yinyens no, nasa atin yung decision kung sino ang ating ipanalo. Ang Yinyens no, sinusuportahan ko po yung kandidatura ng grupo ng PDP Laban ni mahal na Pangulong Digong, ang Duterte no. Yan po yung aking sinusuportaan kasi alam naman natin ang mahal na Pangulong Digong ang maraming nagawa sa bansang Pilipinas no. Isa na doon yung papapaganda niya sa Manila Bay subway, yung Metro Manila subway na ginagawa hanggang ngayon, at ang MRT7 no, at iba pa mga Yinyens no, ang daming nagawa ng mahal na Pangulong Digong, at yung war on drugs niya no, ang daming napatingin talaga. Kahit maglakad ka ng ating gabi, mga call center natin safe na safe sa panahon ng sa araw o sa panahon ng panunungkulan ng mahal na Pangulong Digong no. Kaya sinusuporta ko yung mga senador niya kasi ito ang tutulong para sa pagbabago ng bansang Pilipinas no. Number 10 sa balota, Attorney Jimmy Bondoc. Number 22 sa balota no, Ronald Bato de la Rosa. Number 28 sa balota, Senator Bongo, Christopher Bongo. Number 34 sa balota, Attorney Raul Lambino. Number 30 sa balota, Attorney GB Hindo. Number 38 sa balota, Attorney Rodante Marcoleta, Congressman Rodante Marcoleta, number 38 sa balota. Number 42 sa balota, Doc Richard Mata o Doc Marites Mata. Number 53 sa balota, Pastor Apollo Siki Buloy. Number 56 sa balota, no, Attorney Vic Rodriguez. Number 58 sa balota, 58, Philip Salvador. Ayun man yan sa 10 Duterte no, 10 kandidato ng mahal na Pangulong Digong na senatorial candidate niya. Ito yung tutulong mga Yinyens no, para may ayos ang bansang Pilipinas. Okay, suportahan natin ang PDP Laban mga Yinyens no, ang senatorial candidate ni mahal na Pangulong Digong. Okay mga Yinyens no, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinyens.